Guys, alam niyo bang may sikreto yung mga Taguro Brothers? Ngayon lang nila ilalabas yung sikreto nila. Ano? Labas mo nga, Stew. Normal mode sa tangdaang 10% muna, 10%. 10%. Ilabas mo muna ang 10% mo. Ganito yung 10% ng Taguro Brothers. At ang 100%, 1, 2, 3, go! What's up, Ketchup? It's your boy, Tiw-Tiw. I'm James! Si Jasper andun. Busy pa kakaano ng food namin. Hi guys! I'm Jasper. And welcome back to my channel! So guys, ito nga pala si Joy Joy. Hi Joy Joy! Ano na si Ko? Ang cute-cute niya, parang ako siya. Guys, andito kami sa Ukat Residence. Wow! Sa Balmarte na, Balmarte. Bakit ka pawis na pawis, Tiyo-Tiyo? Oo nga guys, pawis na pawis kami ngayon. Actually kami lahat kasi nag-practice kami ng pamparam-pam-pam-pamparam-param-pam. Pakilala ko yun sa inyo ang Ukat family. Ay guys, medyo man dito. Si Roel Ukat. And this is Feby Ukat. Birthday niya kahapon. Nag-debut siya kahapon. Ito yung pinakabunso na namin kasi mas bata si Apit kasi si Apit 19 years old. So, ito, happy birthday bunso. Salamat. Ito nga din si Kitty. And William Ukat. Mag-asawa po sila guys and natutulog pala si Baby. Ito si Baby, si Baby Amara. Hi Baby! Ito si Baby. Yan sila yung mag-bishi. Yan yung mag-bishi. Ano yung sayaw natin, Bishi? Bishi. Dapat pag binabaril ikaw, pet ganun-ganun ka na naman. Tama na rin ka, Jay! 1, 2, 3, go! Papara! Pag naririnig mo to, jaman na to. Ay, joke! Asa mo ba? Saan park yun? Di ko alam ko yun. And this is Joel. Joel Ukat. Naririnig mo to, go! Si Jasper daw una, si Jasper daw. Ipakita daw ang dance. Go! So, 3. Pag naririnig mo to, Wait lang, galit na galit yung mukha ni Bishi, nakagano'n lang. pag naririnig mo to, Oto. pag naririnig mo to, Guys, yun lang pala yung entry niya, kaya niya ipinapaulit. pag naririnig mo to, Oto. And syempre, ang mama ng Ukat Brothers, and sister, si Mami Rose Ukat and Auntie Lilia, sister ni Mami Rose. Alam niyo ba saan kami pupunta ngayon? Spring? Wow, spring! Tapos marami kaming baon. Yan. Galing pa kahapon sa debut ni Feby. Yan, tas may cake pa. Wow! Sobrang proud ko kay Bunso kahapon kasi Sumayaw siya, no? sumayaw siya sa gitna ng May upuan tapos nasa story niya, i-save mo yung sa story. Sige. Ano ko, hindi ko in-expect na makaganon si Bunso kasi mahihain yun. So, kahapon, grabe, sa harap ng maraming tao, sumayaw siya ng TikTok. Wow! Iba talaga. Sobrang proud ako nito kahapon. Ano ginawa mo kahapon? Nagsayaw. Sumayaw siya sa harap ng maraming tao. Wow, marunong ka ba kumanta? Sumayaw siya kahapon kasi hindi ko in-expect kasi mahihain to sobra eh. Sumayaw siya ng paparampam. Tapos nakaupo yung sinayawan niya. May Yung binayo niya nasa mukha. Pinaupo niya guys, like nakaupo dyan tapos ginano niya upo para ampam. Paano? First time ni Bunso dito sa Bukidnon guys. Kaya i-ano namin si Bunso, i-tour namin siya kung saan maganda. So, hindi na pala siya si Bunso kasi andyan na pala si Feby. Feby na yung bunso dito guys. So hindi na siya Bunso. Si Feby na yung love ng lahat. Second love ka na lang.
Okay lang, may love pa rin. Ha, may love. At least may love pa rin, Pit, no? Isa naman sa'yo, wala. Doon kami. Asa. Tingnan nyo guys. Isa naman kay Jasper, walang nag-love sa kanya. Guys, I'm so sorry. Tingnan nyo guys, saan kami? Tingnan nyo guys, doon kami nag-parking. Doon kami nag-park. Tapos yung isa dito Tapos naka-park. ito yung special na naka-park na dito. Siyempre. Malayo pa yung babiyahin namin guys. Para Malayo ba? Ba't mo alam, taga dito ka ba? yung parking. Yung parking pala. Kita. Chichit. Kung kulang. Sige. So guys, andito na kami! Saan ba tayo? Nasa heaven. Nasa heaven, basta kasama ka lagi. Imo mama. Mama na nako. Mamaya na lang yung gabi yung mga heaven yun. Ngayon guys, Ba't gabi? Ay, kailangan ba talaga yung gabi? ngayon guys, magpapalamig muna kami sa spring para mamayang gabi painit naman. What's yung entry? Sa anong entry mo? Ano yun? Mag-entry ka din. Ano ba ito? Ang tahimik ni Japet. Tagpila na. Kana. Tagpila ka. Tagpila ka. Guys, nalamid rin sa Picos, guys. Yeah. May challenge ako kay Tiyo. Tiyo, go na Tiyo. Paano ka na? Tapos, Pa-check ka ng temperature mo sa ulo. Paulit lang. Nanguyon daw kaniya. Bishi, hindi ako marunong lumangoy, Bishi. Tutulungan mo ba ako, Bishi? bahala sa'yo sa baba. Kaya ginano yung buwan. Master kayo. Isa tong championing, guys. Side view man. Dito pala ganon. Uy! No standby, uy! Ba't ka na dyan? No standby, oh! Ba't ka na dyan? Si Apit doon. Si Mama Rose. Si Mama Rose. Ay, ikaw, no? Oh, ito guys, tatalon daw si... Tatalon si... Ano dyan? Si Pig. Si James. James, paano ba James. Paano ba gamitin yan, James? Ano mo sa amin? Illustrate mo sa amin? Oh my goodness. Sige. Diyan, so dito siya tatalon. Sige nga. 1, 2, 3, go! Who's next? Ikaw. Ako? Ikaw. Ay, si Apet na lang. Si Apet na muna. Si Apet. Intro mo nga. Ang galing mo sa intro mo. Sige nga, tingnan natin Para lang. kung gaano ka Talalalalan. Gina! Are you ready? Ay, kuya first. Kuya Sige, first. ako na lang muna. So, mag-base mo na ako. Bye. Excited ka na? Excited ka na? Easy lang yan. Easy lang yan. Test the water first. Hawakan muna yung tubig kung malamig o hindi. Asa? Boy! Bigyan mo ng tubig si Apit. Go, go, go. Cellphone mo, busy. Wala na. 1, 2, 3. Hindi malamig. Lo! Lo! Ready na yung ano natin, no? Glister kapuno natin, no? Wow. Para walang issue, no? Hindi magalit si Mama na may makikita. Kailang guys, ha? So, Glister kapuno. Are you ready, Mr. Glister kapuno? Kinakabahan ako, yes. Joke lang. Sure na? Sige. Guys, doon pupunta si Tio, guys. So, let's go. Alright, Tio. Are you ready? Rock! Ready. 1, ready, set, go! So, Jasper Amorin. Anong masasabi mo sa tapang ni Langga? Pabebe yun eh. Bebe. Dapat mas mataas. Dapat mas mataas. Dapat nakahubad. Ayay. Tio, how was your experience? Okay lang naman. Medyo napasukan konti yung ilong ko, pero nice. Pero malamig. Sino ba susunod, Tio? Malamig.
Si Apitong. Si Apitong. Si Apitong. Apitong, ready na si Apitong. Oh. Ready na. Di man? Pero pag slide na ko, ni anak ko, zing. Kaya pa kay Murag, nasangko gamay akong lubot sa kwan. Pero wala, Zing. wala. Di man kayo, sugadun mo, siguro na ako. Tagasan yung tubig, Teo. Tagasan yung tubig. Are you ready, Petongski? Are you ready? Ano masasabi mo ako na yung susunod? Ikaw na susunod, nakakakaba. Kulba tayo sa una, pero in-slide na nimo kay wala ka ba? Oh. Ikaw na, Petong. Ikaw na, Teo. Ikaw na. So guys, abangan nyo mamaya yung ano namin, yung paparam pam sumabay ka sa bayo, sarap sa pakiramdam. Sarap sa pakiramdam. 2, 1, go! Malamig, Pet? So ang next po na tatalon ay si Roy. Roy, ikaw na lang yung inaantay na tatalon. Patay. Teo, next visit natin dito. Ha? Next visit. Hindi pwede next visit ngayon na. Ayaw mo basa, Teo. Wala akong dala, Teo. Walang dala. May extra ako doon. May extra ako doon. Ay, gusto ko yan, Teo. Gusto mo ngayon. Hindi naman masyado ano eh. Yung suot mo ngayon yung gusto ko. Tsaka ang next ito. Ako? Oh. Ako magpapaligo sa'yo. Ikaw maligo oy. Hindi ako Huwag mo kang seryoso ang isa oh. Oy. May ka-chat. Sino kaya ka-chat? May ka-chat. Sino ka-chat mo, Pit? Alright guys, so sobrang busy ni Lester Capuno at Jasper Amorin sa practice nila. Wala ko balo. Teo, para saan ba to, Teo? Ha? Para saan ba tong performance na to? May practice kami para mamaya guys kasi sasayaw kami lahat mamaya na mag-TikTok kami. Mamaya na? Wow! Tira guys, go! 1, 2, 3, go! Later. Practice mo lang. Oy. Ayaw yung pagpagyan sa So ready na? Ha? Ready ka na? Alam ko na to kanina eh, pero ngayon nakalimutan ko na eh. Baka nahiya ka na. Or maybe the space. Galing ni Bunso ano? Marag baki, bay. Anong tawag nila sa each other? Ha? Anong tawag nila sa Bishi. Bishi. Kasi mag-bish friend sila. Bish friend. Ay, mga bish friend. Guys, alam niyo bang may sikreto yung mga Taguro Brothers? Ngayon lang nila ilalabas yung sikreto nila. Ano? Labas mo nga, Steve. Normal mode sa sangdaang 10% muna, 10%. 10%. Ilabas mo muna ang 10% mo. Ganito yung 10% ng Taguro Brothers. At ang isang daang porsyento, 1, 2, 3, go! Ito yung Taguro Brothers, guys. Ang Ugat Brothers. Ugat, galing ng Taguro Brothers. Pahawak nga, pahawak. Umabot. Oh, grabe, boy. Grabe. Ugat Brothers naman, Ugat Brothers. Isang daang porsyento. Wala, 10%. 10%. 100%. Ginhawa ka. Wow. Ginawa. May ganyan din si Apet. Sir Japet, may sikreto daw yung Capuno Brothers. Pakita mo nga yung sikreto ng 100%. Sandaan? Wow. 10%. 100%. Wow. Ang Japet naman, 10% ni Japet, 10%. 100%. Wow! Kamu na. 1, 2, 3, 100%. Grabe. And 100% naman ni Jasper naman. Si Jasper naman, guys. Kala ka, Jasper. Ito naman, Jasper naman. Guys, ako guys. Diba? No. Jasper, paano ka Jasper? 100%? 100%. 100%. Ganun. 1, 2, 3. Wow! Malabas eh. Dito lumabas. Tayo guys. Pero okay lang kay gwapo man. Gwapo. Naam si Gwapo, be. Ay.
So yun po yung sikreto ng Sikreto? Kapuno. Ano yung sikreto, Teo? So yun po yung sikreto na ano ng Kapuno Brothers. Paano ba magpaganyan ng Tarugo, katawan? brother. Taguro. Ano ba yung paano ba magkaganyan ng Ba't may pasas? ano ba yung mga exercise? Hindi ba? Ba't may lansang ng Ng yero. Ba't may pasas? Dalawang pasas kay Apet. Mata sa pineapple. So paano ba magkaganyan ng paano ba para Yung mag-active sekreto yung lang ganyang ng katawan? ganito guys, ano? Magpalang- Di, Langoy ka lang araw-araw. Guys, taga-dagat ako lumakya lumaki akong lumalangoy guys, pero ba't di ganyan yung katawan ko guys? Yung balyena no? Hindi. Yung balyena, hindi nagaganyan yung katawan. Taguro brother, ano ba tong yung mapa dito? Ano Ito, mapa to ng Bohol. seryoso? Mapa Ganyan to ng yung ball. Pag nawala kayo sa Bohol, tignan nyo lang to. Ito yung Panglao Island. Ito yung mga isla maliliit sa sa may tubigo. Trivia guys, alam nyo ba guys na si Teo guys, every time na patulog na kami lahat, may mga sound effects talaga kami naririnig. Pero kahapon, sino nag-traitor sa'yo? Ay, si Apet. Anong ginawa mo? Si Apet guys, umusog ako konti, pag usog ko konti, nalapit ako konti sa kanya, may ma'am. Tapos, din siya, umusog din siya, pag usog ko, umusog din siya, dapat yung tenga ko nasa pet niya. Tapos, Good job! Maliligo muna kami. Wow, yan, andun na sila oh. maliligo na kami sila. Pero itong dalawa hindi naligo. Ewan ko kung ano. Maliligo na kami! Patingin ng bagong ngipin, bagong ngipin. Wow. Maliligo na kami, magbubad na. Oh, maligo na kami. Guys, kasi. Magbubad na kami guys. Kaya doon po nagtatapos ang aking vlog. Kaya hanggang sa muli. Paalam!